alive na. Si Christopher, kapatid po ni Jerome Dumapias. Kasama ko nga pala yung aking ina na si Ursilina Dumapias na naging beneficiary ni Jerome Dumapias. Noong June 12 ng gabi, nalaman po namin yung aksidente. Pero ang nangyari noon, nalaman ko lang sa aking ina na tumawag sa akin ng gabi na iyon na pumunta daw ako dito sa Mandaluyong. Hindi ako naniwala sa insidente na iyon dahil ito si Jerome ay nagpa-prank. Kaya sinasabi ko sa magulang ko, baka biro lang ito ni Jerome. Hindi ako naniwala kagad. Sabi ng aking kapatid na si Melda Dumapias na andito daw po sa may rotonda ng Pasig sa Purinarya. Pumunta ako doon at doon nga po nakita ko na totoo yung mga sinasabi po nila. Napabigat din sa amin yung nangyari, yung Kyoge Purinarya. Ang malaki pala ang babayaran namin sa kanila. Maabot po sila ng 130 package na po yung lahat. Nang lumapit po kami sa M-Global, pinapunta kami dito sa OBI na nalaman po namin na meron palang pinilapan ang aming kapatid na si Jerome Dumapias ng insurance. Doon kami natuwa na bawat isa sa amin ng pamilya na may matatanggap pala ito si Jerome. Inasikaso naman po namin yung hinihingi nila ng mga requirements. At agad namin ito na kumpleto at ipinasa ng Lunes din po sa OBI. At sa pagdating po namin sa opisina, ay naramdaman po namin yung pakikiramay nila nung nalaman nila na nawala na pala ang aming kapatid. At agad-agad naman po na inasikaso nila yung mga requirements namin na aming pinasa sa kanila. At sinabi naman ng isang staff nila na balik na rin kami ng kinabukasan. Yun nga po ang ginawa namin, bumalik kami. At pagkatapos, Wednesday po namin nalaman na nagkaroon na daw ng cheque. Nung pumunta kami ng Thursday, nalaman namin, times 3 pala. Kasi ang nasa isipan ko lang namin na isa lang nakuha ni Jerome. Yung pala, pinilat pa niya na 3 coverage pala nakuha niya. Kaya natuwa po kami sa pangyayari ngayon. Mababayaran na namin po yung halaga ng hinihingi ng Purinarya. Pasalamat ako na bilang magulang, biglaan ang pangyayari, nakatanggap kami sa ganun na halaga. Nung panahon na yun, kung saan kami makakakuha ng pera para mapaayos siya. Kasi walang-wala kami nung time na yun. At nagpasalamat ako, lahat-lahat sa natanggap namin na chike, lahat na utang, at saka merong konting naiwan para sa pang-araw-araw namin kailangan sa paglakad, sa pangyayari na mahuli sana ang nagpinsala sa kanya, yung bumaril sa kanya. Yun ang asikasuhin namin. Kami, bawat ng pamilya, kasama ang aking ina, kami ay nagpapasalamat sa company na pinasukan ni Jerome sa M-Global at OBI. Maraming salamat sa Orbis Victos International nakatulong sa amin. Cañari City po. Ang work ko po is delivery rider sa isang fast food chain. Bali po, pag out ko po sa trabaho, dumidiretso na po ako ng Pasig para sunduin po yung asawa ko. Nung pauwi na po kami, malapit na po kami sa bahay, biglang bumuhos ang ulan. Meron kaming dinaanan na humps na iniwasan ko po
Gumilid po ako ng daan, hindi ko po napansin na maraming palang lumot at putik. Kaya po kami na-aksidente. Nung time na nasa hospital na kami, na first aid ako, na x-ray, nagulat ako nung nabalitaan ko na may bali pala yung left clavicle ko. Doon po ako natakot na operahan daw ako. Iniisip ko, saan kaya kami kukuha ng pambahid sa operation ko? Buti na lang, a few months back, nalaman ko yung tungkol sa Silpro. Isang accident insurance na ino-offer ng Orbis Victus International. Kumuha ako ng Silpro that time para sa aming dalawa ng asawa ko. At ngayon, hindi ko akalain na ito pala ang makakapagpagaan ng sitwasyon namin. Nung time na ginagamot ako sa ospital, dahil sa injury ko sanhi ng aking aksidente, hindi ko alam na nakikipag-usap na pala, nakikipag-coordinate na pala ang asawa ko sa OVI para po sa aming claim. Tumawag ako sa OBI office at inassist naman nila agad ako. Binigyan ako ng instruction na mag-email ako sa Igloo. At wala pang 24 hours, sumagot agad sila. Nagbigay sila ng list of requirements para makapag-claim kami. Ayun nga po, kaya habang nasa ospital pa po kami, ay tumatakbo na po yung processing ng claim namin. At ito nga po, October 18, 2021, nakapag-claim po kami ng 160,000 pesos na malaking tulong po talaga para sa amin. Ngayon, habang nagpapagaling ang asawa ko at hindi pa siya makapagtrabaho, kahit papano, may panggastos kami sa araw-araw at pambili ng gamot. Kahit paano, yung ipon namin mag-asawa para po sa future ng anak namin ay hindi magagalaw dahil dito sa assistance na galing sa Silpro. Malaking bagay ang pagkuha namin ng Silpro. Malaking tulong sa akin at lalo na sa pamilya ko. Maraming salamat, Orbis Victus International. Maasahan ka sa panahon ng pangangailangan. Ako po si Chodora Tabora, taga Malitang, Batangas City. Ako po ay nandito para mag-claim ng burial ng aking asawa na si Wilson Tabora. Namatay po siya noong November 24 sa dahilang infection sa dugo. Marami na po ako napacheck upan sa kanya, pero yung huli kong check up sa kanya ay kay Dr. Ontalan noong November 17. Ngayon po, binigyan niya lang ako ng mga gamot. Noong una po umayos, pero after 3 days, nag-iba na po ang kanyang sitwasyon ngayon. Parang lagi na sa tulog, hindi masyadong makausap. Tapos sa November 24 sana, check up yan, yung parang yaan lahat ang kanyang check up sa dugo. Ngayon po, nung araw ng November 24 na yun, nung araw din pong halos ay siya din binabihan ng buhay. Ang kanya daw pong ipinamatay ay halos ay infection sa dugo. Yun po ang nangyari sa aking asawa. Sa dahilan gusto ko rin po talaga na ang aking pamilya ay naka-insure dahil ako lang po naghahanap buhay sa aming pamilya. Ito po ang aking anak. At gusto ko po ay hindi naman po tayo nakasigurado sa buhay ng tao. Sa future, kailangan din po tayo maging handa. Marami din po ako sinalihan na ganyang insurance. Kaya nung nag-asay po sa akin si Kumaring Opel na pa-insure daw po ako at kinuwentosan niya sa akin kung ano po ang mga benefits na pwede kong makuha, ay kagad-agad po akong pumayag dahil maganda naman po talaga ang insurance na aking sinalihan. Papasalamat po ako sa Orbis Victus International at ako isa sa napasali sa pagkuha ng insurance ng asawa ko. At malaking tulong din ito sa amin na aming nakuhang 50,000 na pinaka-burial ng asawa ko. Kahit papaano ay meron kaming magagastos. Maraming salamat po. At sana marami pa kayong matulungan tao at marami pang kumuha ng insurance. Ang buhay ng tao hindi naman natin nasisiguro. Maging marunong na rin sa buhay. Kumuha tayo ng insurance para pagdating ng panahon na dumating sa puntong wala namang forever, ay hindi tayo mahirapan. Meron tayong maaasahan lagi sa buhay. Salamat. Napakahalaga talaga yung insurance sa panahon ngayon. Kasi na-realize ko na hindi lang sapat pala na kumikita ka. Kasi yung savings mo talagang makukuha talaga sa di inaasahan na pangyayari.
Ako nga pala po si Alan Latuha, taga Pinamungahan, Cebu. So, isa po akong active distributor ng Power Consumerism. Nung nalaman ko po na mayroong Silpro, agad-agad po, nag-secure po ako ng pera para makapag-register po sa insurance. So, para sa akin po, nag-iingat po ako. So, hindi ko nakala na mangyayari itong accident na to. July 30 po, nagyayaw yung pamangkin ko na gumala. So, yung time na yon pinagbigyan ko, sinamahan ko sila. Nagkatuwaan naman po kami. Habang pauwi na po, naghihintay ng masasakyan. Papasok na po ako sa sasakyan ng multicab. Mayroon pong isang tao na malakas pong hinampas yung ulo ko, yung dahilan ng pagkakulaps ko. Nung nalaman ko po, nasa hospital na po ako yung time na yun. Walang malay po. So dahil sa sobrang sakit, hindi ko na alam yung gagawin. After 5 days po na pa-aksidente, dahil sa sobrang sakit niya, parang gusto ko lang matulog for 5 days. Yeah, as in, na-amnesia talaga ako yung time na yun. Noong August 11, doon na po nagbalik yung isipan ko. Yung time na yun, inisip ko na member pala ako ng Orbix Victus International. Ang ginagawa ko is, tinatry kong i-email yung concern ko if valid pa siya. At ang good news dyan kasi agad-agad po nag-reply yung OVI sa akin. So, binigyan nila ako ng mga idea, anong kailangan ko i-submit sa kanila, yung soft copy at saka hard copy ko. So, nung na-comply ko na po lahat, ang good news dyan kasi nakuha ko po yung refund ng lahat ng mga medical expense ko. Kaya sobrang blessed po ako kasi naging part po ako ng OVI na. Habang bata pa, kailangan talaga na magkakaroon ng Silpro for protection purposes lang po. I-encourage ko po ang lahat na nanunood na subukan mo maging insured para hindi masayang yung pinaghirapan mo na pera para sa pamilya mo. Kasi hindi natin alam kung kailan yung aksidente mangyayari. Magandang araw po. Ako po si Michelle Dumale, isang OFW dito sa Singapore. Nagtatrabaho po ako bilang isang domestic helper. Ako po ay naaksidente dahil pinakawalan ng amo ko ang kanilang aso. Nang mapakawalan ang aso, nagtangay ito ng isang buong supot ng tinapay. Dali-dali kong kinuha ang tinapay na tangay ng aso na siyang dahilan ng pagkakakagat at pagkakatanggal ng kuko ko. Agad po akong dinala sa ospital at na-x-ray at tinanggal ng tuluyan ang kuko ko. Nang malaman ng hipag ko na naaksidenta ako, sinabihan ako na kumontak sa Viber hotline na siya kong ginawa. Nang mag-message ako sa Viber, agad silang nag-reply at sinabi ang mga kailangan kong ipasa. Ngayon po, nakuha ko na ang aking claims. Maganda po na nakakuha ako ng ganitong insurance. Laking pasasalamat ko po sa insurance na to dahil protektado po ako. Maraming salamat po sa OVI at sa mga mababait na staff na nag-assist sa akin sa mabilis na proseso ng pag-claim. God bless and more power. Thank you. Ito si Fred. Ayaw niyang nalilate sa trabaho. Sabi nga ng lolo niya, daig pa ng maagap ang masipag. Nagsusumikap siya para mataguyod ang pamilya. Dahil marami siyang pangarap sa buhay. Mapagtapos ng pag-aaral ang kanyang mga anak. Makapagtayo ng isang negosyo.
o kahit matuloy lang yung pinaplano nilang bakasyon. Kahit pagod na sa trabaho, wala sa utak niya ang pagsuko para sa kanyang mga pangarap. Ngunit, hindi natin hawak ang buhay. Katulad ni Friend, wala siyang malay na ito na ang huling araw niya sa mundo. Ha? Anong huling araw? Hoy! Anong huling araw? Oh, gulat ka no? Hindi ka kasi handa. Oh, tingnan mo. Dapat nagpaplano para protektado. Ang pinakabago at pambansang Insurtech business ng bayan. Gamit ang makabagong teknolohiya ng ating panahon, lahat ng process ay mas pinadali at mas mabilis. Pwedeng mag-apply gamit ang iyong mobile phone. Get protected. Get the peace of mind you deserve. Oh, diba? Dali lang. Ang bilis pa. Orbis Victus International. In everything we do, we think of you. Ito si Fred.
good morning, Mega Family! Game ka na ba? Ayan, magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. Saang sulok ka man ng mundo ngayon, please type number 2 if I am loud and clear. Ayan, please type number 2 if I am loud and clear. Ayun, bakit may number 3? Number 2 lang po ang sinabi ko. Ayan, thank you so much po sa lahat ng mga nag-type ng number 2 dyan. At sa mga hindi nag-type, baka siguro hindi mo ako narinig or baka connected pa ang connection mo. Diba? Okay, so welcome to another exciting event for tonight's Business Beyond Borders OBI or Office Business International na kung so yung negosyo na walang pinipiling sitwasyon, lugar, tao, na kahit saang sulok ka man ng mundo, papasukin ka namin para magbigyan ka namin ng bagong pag-asa. And of course, before we proceed, let me introduce first myself. I am Coach Ricky Pinatel, your host for tonight. 48 participants, kaya naman, please continue sharing the links mga kaibigan. Kilala mo, kapitbahay mo, or sa lahat ng mga tao na gusto mong tulungan dito sa ating programa ngayon. Or kahit sa mga ex mo dyan, ang tanong, may ex ka ba? Di ba? Okay, so as of now, we have 47. Continue sharing the link lang para mas mapalagana pa natin yung ating programa sa mas maraming tao, di ba? And of course, to all our successful team, leaders, qualifiers, welcome to One Mega Family where we make moments happen with you. And syempre, hindi kompleto ang Mega Family kung wala tayong mga pa-recognize dyan. Kaya naman kung excited ka ngayong gabi, dapat nakatype ka na kung saang sulok ka ng mundo ngayon. Kung excited ka ngayong gabi, dapat na-type mo na dyan kung anong team kakabilang para ma-recognize natin dyan. Yan. And of course, I would like to recognize to all our business partners na OFW na grabe, di ba? Kahit napaka-busy nila, pero talaga namang nandirito sila ngayon para saksihan ng ating event for tonight, di ba? Imagine mo, may mga naghuhugas pa dyan, nagluluto, naglilinis, nagmama, pero ganun sila ka-dedicated sa negosyo natin. Meaning to say, pag gusto may paraan, pag ayaw, maraming dahilan yan, di ba? Parang yung ex mo lang noon, ginusto mo, pero iniwan ka lang. Diba? Okay, pa-recognize naman po. Recognize po natin yung lahat ng mga Mega Falcons International dyan. Kaway-kaway naman, headed yan ang ating latest 6-digit income. Grabe, palakpakan naman natin lahat ng mga team Mega Falcons dyan, headed by John Led Cruz ng Mega Family Coach Raymart Lagrazon. Mega Panthers dyan by Coach Jomar Mar. Mega Royals International headed by Coach Hermon Torres Galban, ang lemon ho ng Mega Family. And of course, nandito ang ating mga Mega A-Force headed by Goddess Queen ng Mega Family Coach Aisa Joy Salinas. Mega Infinity headed by Coach Josephine Arabe, ang ating Spanish Queen. Diba? Mega Aces Empire. Mega Monarchy headed by Coach Marilyn Ayeras. Mega Magnate. Mega Tycons headed by, nagsisiliyaban ng mga Mega Tycons at nagsisigandahan, isa na ako dyan. Di ba? Headed by Girl on Fire Coach Janice Pascua. And of course, recognize na rin dati yung ating mga Kidlats 4.0 dyan and Kidlats 5.0, baka may 6.0 pa. Di ba? And yung ating mga Mega Jada Knights and Mega Alpha International. But last but not the least, grabe, wag nating kalimutan ang ating mga Mega Universal Empire. Ayan, kaway-kaway naman dyan. Headed by African Queen Coach Giselle Ugalinola. Ayan, nabiggas ko rin yung apelyido niya, nanginginig pa yan. Okay, congratulations po kay Coach Raymart Lagrazon from Geraldine. Ang ganda naman ng host. Thank you po, Coach Annalisa Merhan. Ayan. Okay, recognize po natin ang mga Mega La Familia Tycoons. Okay, recognize po sa guest po, Melvin Hipos, watching from Olongapo. Ayan. By Coach Joanna Mi Aquino. Ayan. Shout out po sa host na gwapa kaayo. Salamat kaayo, Coach Marlon. Pag mga Bisaya, gwapa't gwapo yan. Okay, so shout out naman po sa guest ko na si Gistel Masapol. Ayan, congratulations po kay Raymart Lagrazon by Coach Elisa Esquivel.
Ayan, so siguro wala na tayong mga pa-shout out dyan. Imagine mo, di ba, we are mega family na kung saan dahil sa ganda ng ating negosyo, nanganak ang mega family. Kaya tayo nagkakaroon ng mga bawat team, di ba? Meaning to say, ganun kaganda ang sistema ng mega family, kaya parami tayo ng parami. Di ba? And of course, bago ko tatawagin ang ating speaker for tonight, meron lang tayong mga iilang rules na dapat nating sundin. Di ba? Number 1, dapat naka-on ang camera mo. Huwag kang papayag na naka-off cam ka, lalong-lalo na kung nasa Pilipinas ka. Kasi imagine mo, mga OFWs, pero talagang naka-on cam sila. Di ba? Kaya ikaw, kung nandito ka sa Pilipinas ngayon na nakahiga-higa ka dyan, bumangon ka muna. Huwag kang papayag na paandap-andap ang mata mo. Dapat inumin mo yung Sankaterbang Living Coffee dyan para gising ang diwa mo. Bakit? Napakaganda ng ipapaliwanag ng ating speaker ngayon. Imagine mo, di ba? Puprotektahan yung sarili natin at the same time kikita pa tayo. Kaya huwag kang papayag na matutulog ka lang dyan. Shout out po sa future business partner natin na si Josh Fernandez. Ayan, shout out po kay Coach Yuli by Coach Joanna May. Hi Coach Ronaldin and Coach Jean ng Jada by Coach Universal Empress, ang ating pambansang lakwatsera at African Queen ng Mega Family. Ayan, okay. Gising-gising dyan, gising-gising. Bawal matulog kasi pag natulog ka, meaning to say, tinutulugan mo yung pangarap mo. Papayag ka ba na tutulugan mo ang pangarap mo? Kung hindi ka papayag, pues, gumising ka dyan. Di ba? Hindi ako mag-uumpisa at hindi ko tatawagin yung ating speaker for tonight kung naka-off cam ka. Kaya dapat mag-on cam ka na dyan. Di ba? Okay, number 2. Dapat nakahanda yung notebook mo na napakagandang notebook and ballpen na huwag paputol-putol yung sulat. And dapat nasa magandang upuan ka na feeling mo ikaw yung susunod na milyonarya, na feeling mo ikaw yung susunod na milyonaryo dito sa Mega Family. And number 3, dapat naka-mute ang iyong cellphone para nang sa ganun hindi tayo naka-istorbo sa speaker and doon sa mga nakikinig din. Diba? And syempre, huwag na nating patatagalin pa. Tatawagin na natin ang ating speaker for tonight. Diba? Alam nyo, sa buhay natin, hindi natin alam kung kailan, paano, at kung saan darating ang disgrasya sa atin. Diba? Kaya kailangan protektahan natin yung sarili natin. Dapat secured ka sa panahon natin ngayon. Na kung saan yan po yung ipapaliwanag ng ating speaker for tonight. Ipapaliwanag niya kung paano nga ba tayo magiging protektado at the same time nakikita tayo. Okay, so ladies and gentlemen, let us all welcome our speaker for tonight from the land of first-class, highly urbanized city in Metro Manila. Ang top 8 ng 2021, the founder of Mega Aces Empire. Let us all welcome and virtual clap to our technical queen, Coach Jean Rowena Fuentes. Plastic bag, drifting through the wind, wanting to start again. Do you ever feel so paper thin, like a house of cards, one low from caving in? Do you ever feel already buried deep? Yes, thank you so much, Coach Vicky Ferrater, sa napakagandang host natin for tonight at napaka-powerful na introduction sa akin. Okay, so good morning, good afternoon, and good evening, Mega Family, especially at sa lahat ng ating mga guests at qualifiers natin for tonight. Ayan, so hello sa lahat, Mega Family. So kumusta ang ating mga qualifiers at kumusta ang ating mga OFW business partners na nandito ngayon sa ating Zoom event? Okay, so welcome kasi nandito na naman ulit tayo ngayon sa ating main event every Thursday. So welcome sa Paint the World with Orvis Victus International. Okay, so bago po tayo mag-start, so kung gusto mong mabago ang buhay mo ngayong Pasko, pakitype nga ng abundance kung malinaw at nakikita mo na ang aking ganda sa iyong screen. Ayan, malinaw, abundance. So loud and clear ang aking boses. So bago tayo magsimula, pwede ba akong mag-request na mag-screenshot muna lahat ng mga Mega Family at syempre lahat ng participants para sa ating posting mamaya, okay? So Coach Giselle, ayan, pa-screenshot naman po. Okay, so paki-open lahat ng camera at
ibigay mo ang iyong napakagandang ngiti ngayong gabi. Ayan, para ipakita ang iyong kagwapuhan at kagandahan. Ayan, especially sa ating mga guests na nandito ngayon sa ating Zoom event. Okay, ready? Okay, so smile. Ilabas ang mga ngiti. 1, 2, 3. Next page. Ngiti lang kasi hindi nyo alam kung nasaan kayong page. 1, 3, 2, 1. Smile. Meron pang, wait lang, admit natin yung mga. Next, meron pa po. Next page. Last page na po ito. So, 3, 2, 1. Okay. Okay, thank you, Coach Giselle. So, mag-start na po tayo. So, welcome to Orbis Victus International. So, hindi ko na po papatagalin. Let me share my screen para tayo ay makapagsimula na. Okay, nakikita niyo na po ba ang aking screen? So, pakitype nga ng number 14 kung nakikita na ang screen sa inyong mga sa inyong mga cellphone. Okay? So, magpapakilala na po ako. So, I am Coach Jean Rowena Fuentes, Mega Family Top 8 of 2021 and your online business coach and the founder of Mega Aces Empire. Ayan, so magbibigay lang po ako ng konting background. Background ko po, graduate po ako ng BS Computer Science at dati ko pong trabaho ay isa po akong call center agent sa PLDT. Ayan, so bago po ako ma-involve dito sa empowered consumerism, ito po ang dati kong buhay na ginagawa bago ko po matagpuan ang online platform na ito, okay? So, nag-start po ako dito sa online platform noong January 2019. So, nakita ko po ang empowered consumerism. So, ako po ay ni-refer din. O, diba? Refer lang. Ni-refer lang din ako ng isang kamag-anak. So, ang taong nag-present sa akin ng negosyo ay walang iba kundi ang ating grand mentor ni si Attorney Drew Magturo. So, siya po ang isa po sa mga tumutulong at nag-guide po sa akin dito po sa negosyo. And after 2 weeks and joining this business, ayan, so isa po ako sa mga naging record breaker ng company. So I became one of the silver executives dito po sa buong empowered consumerism at na-awardan po ako kasama po ng mga top leaders ng Mega Family. And then naging consistent silver executive prime tayo no 2020 at 2021. Ayan. So ganito kaganda yung ating negosyo, 'di ba? Kumikita ka na, nare-recognize ka pa. So ito lamang po sa mga accomplishments ko during pandemic. So dito po sa ating negosyo, isa rin po ako sa mga naka-qualified sa travel and incentives ng Mega Family. So ang kagandahan dito sa Mega Family, habang ginagawa mo yung business, nakakatanggap po tayo ng iba't ibang klaseng incentives. Ayan, may dinner treat incentives. At syempre, meron tayong lifestyle experience. Ayan, so isa rin po ako sa mga nakatanggap ng incentives from Wensha. Ayan, so actually, lahat ng mga bagay na ito, dito ka lang din po na-experience at naranasan. Dito lang po yan sa Mega Family. At lahat po ng mga nakikita ninyo na travel and incentives at dinner treat incentives, lahat po yan ay all expense paid po ng ating grand mentor. Dito lang po yan sa Mega Family. Ayan, so ayan, isa rin po ako sa mga nakatanggap po ng Mega Lifestyle Experience dito po sa Puerto del Sol, Bolinao, Pangasinan. Ayan, shout out kay Coach Marlon na taga Pangasinan. Ay actually, first time ko lang din makarating dito kasi actually dyan sa lugar na yan ay napakaganda. Napakaganda dyan. Dati, nababalitaan ko lang yan sa mga TV, sa magazine, pero hindi ko akalain na makakarating din ako sa napakagandang lugar ng Bolinao, Pangasinan. Ayan. At syempre, lastly, ayan, dito ko rin po na-experience na makarating po sa pinakamaganda at luxurious resort dito po sa Escala, Tagaytay. Ayan. So, ayan, thank you very much po, Mega Family, and especially sa ating grand mentors, Attorney Drew and Coach MJ, sa napakagandang incentives na binibigay nyo po sa Mega Family. At syempre, ayan, so isa din po ako sa mga naglabas na rin po ng cheque ng results dito po sa online platform. So ito po yung kauna-unahang result na natanggap ko. Kumita po ako ng 21,680. Actually nga, sobrang saya, napakasarap sa feeling kasi noong time na ako ay nagtatrabaho po bilang isang call center agent,
may bawas pa yon. So, kumikita po ng mga 22,000, pero hindi ko po siya natatanggap ng buo kasi syempre meron pa tayo tinatawag na mga SSS, ganun. So, may bawas pa siya. So, umaabot na lang siya ng mga 16,000, 15,000. So, syempre, tumutulong tayo sa magulang natin, di ba? So, magkano na lang ang natitira? Puro resibo lang ang naiipon natin, di ba? Parang walang pinagkaiba sa mga part-timers na OFW business partners po natin. Ayan, so, ayun po yung kauna-unahang kinita ko at syempre, ito po yung latest income ko dito po sa Mega Family. So, kumita po ako ng 131,300. Kaya isa po ako sa mga naging part po ng 100K Club Achiever sa buong JLIM Project High Community. At yun po, nagkaroon din po tayo ng, na-recognize din po tayo sa Mega Family bilang isa po sa top 8 noong 2021. Ayan, so much for myself. So, at ngayon, mag-start na po tayo dito sa ating pinakahihintay na presentation for tonight. So, welcome to our Bis Victus International presentation. Again, ito yung mga bagay na hindi natin pinag-uusapan o mga bagay na ayaw natin pag-usapan. At karamihan sa mga Pilipino ay walang insurance. So actually ako mismo nung ako ay nagtatrabaho, wala din akong insurance at wala din akong idea. Okay? So welcome sa Orbis Victus International presentation. This is the second division of Empowered Consumerism at ito po ay personal accident insurance. Okay? So dito po, ituturo po namin sa inyo, i-introduce po namin sa inyo kung paano po ma-insured, especially ang ating mga OFW business partners around the world at ating mga local business partner dito sa buong Pilipinas. Okay? Actually, yun nga, even ako, wala din akong idea kung papaano magkakaroon ng insurance. Ayan, so dapat, actually, ayaw lang natin tanggapin, no? Yung iba ayaw kasi pag-usapan ang tungkol dito, pero ayaw lang natin tanggapin na dito sa pagkakaroon ng insurance, na what if isa ka sa mga breadwinner ng family mo, di ba? So, yung mga aksidente, ito yung mga tinatawag natin na inevitable or ibig sabihin, ito yung mga bagay na hindi natin maiiwasan, di ba? So, kahit na anong ingat mo, di ba? Pero kung ang taong mga nakakasalamuha natin o yung mga taong nakakasama natin, diba, kung hindi ganun kaingat, diba, may mga sitwasyon talaga na hindi natin maiiwasan, diba? Minsan, pwede ka pang maaksidente sa maling tao. Ay, mali pala. Okay, so welcome to OVI. Ayan, so una, pakitype naman sa akin, okay, kung ano-ano yung mga bagay na pinapahalagahan mo. Okay, so pakitype nga. Especially sa ating mga participants na nandito ngayon, pakitype nga kung ano-ano ba yung mga bagay na dapat mong protektahan o pinapahalagahan natin araw-araw. Ayan nga, so dito nga tingnan ko, ayan, sabi ni Coach Joanna, cellphone. Wag na natin pahalagahan yung mga ganyan, okay? Pamilya, ayan, sabi ni Coach Remely, o sabi ni Coach Joanna, X daw, okay, mag-move on na tayo dyan. Kotse, sabi ni Coach Raymart, o sabi ni Coach Chris, family, o diba? Karamihan sa atin, pinoprotektahan natin yung ating pamilya, okay? So dito, mayroon tayong mga bagay na pinoprotektahan. Ano-ano ba yan? Unang-una dyan, cellphone. Diba? Siyempre, diba, kapag bumibili tayo ng bagong cellphone, lalo na kapag galing sa ipon natin or pinaghirapan natin tayo yung bumili, talagang iniingatan talaga natin. Nilalagyan pa natin yun ng case, ng screen protector, at ng kung ano-ano pa. Diba? Para maprotektahan lang at hindi masira. Okay, pangalawa, syempre, ang kotse, meron niyang insurance, diba? Lalo na kapag galing yan sa pinaghirapan. Kasi isa yan sa mga pinundar natin. Pangatlo naman, yan, pag nag-travel ka abroad, may insurance. Syempre, kailangan may insurance para sigurado talaga ang kaligtasan mo. Habang nag-enjoy ka, diba? Safe ka pa sa pagta-travel mo abroad. At syempre, yung bahay, diba? Okay, yung bahay natin may insurance yan kasi syempre para baka sakaling magkaroon ng mga calamity dyan, di ba? At least, insured yung ating tirahan, okay? So, ikaw, papaano mo naman pinoprotektahan ang sarili mo, okay? Papaano ba paprotektahan ang sarili mo? Especially doon sa mga part-timers, doon sa mga breadwinners na nandito ngayon, di ba? Syempre, papaano kung magkasakit ka, 'di ba? Papaano kung isa sa mga miyembro ng pamilya mo ang magkasakit, 'di ba?
papaano kung wala kang pera? Ang tanong doon, handa ka na ba? Okay, papaano ang pamilya mo kung maaksidente? O di ba? At paano kung maaksidente ka? O di ba? Pero wag naman sana, pero sabi ko nga kanina, hindi naman natin maiiwasan ang kada sitwasyon na nangyayari sa ating buhay. Paano kung maaksidente din sila? Ang tanong diyan, may pambayad ka ba? Diba? May pambayad ka ba sa ospital, 'di ba? Kapag nangyari ang mga ganitong insidente. At paano kung bigla ka na lang mamatay? Ang tanong, handa ka na ba? Handa na ba ang pamilya mo para sa mga ganitong sitwasyon? O 'di ba? Kung iisipin mo, parang nakakalungkot, pero wag naman sana. Pero ang pag-uusapan natin dito ay kung paano natin papoprotektahan ang ating sarili at syempre yung mga bagay na pinapahalagahan natin, okay? Ang tanong, handa ka na ba sa mga ganitong insidente? May savings ka na ba na nakatabi para sa mga ganitong pangyayari sa buhay natin? Okay? So, alam nyo ba na dito sa ating negosyo ay pwede tayong kumita ng 28,000 per day at 864,000 per month. Dahil dito po sa negosyo natin, pwede tayong mag-avail ng negosyo para tayo ay ma-insured. At the same time, pwede natin siyang gawing negosyo para magkaroon tayo ng additional income or pwede rin siyang maging another source of income. Okay? So kapag ikaw ay nag-avail ng isa sa mga ipapaliwanag ko mamaya na packages, magkakaroon ka ng benefits. Okay? So ito po ang mga OVI benefits. So dito magkakaroon ka ng personal accident coverage na worth 5,000 and 1 million pesos, okay? For example, 'di ba, maaksidente ka, kung ano man ang mangyari sa iyo, okay? Pwede kang makakuha, pwede mong ma-claim yung 500,000. So kung magkano man yung kung ano man ang posibleng mangyari sa iyo. So pwede kang magkaroon ng 5,000 up to 1 million. O so pangalawa naman, meron tayo ditong total permanent disability na worth 5,000 up to 1 million. Okay? So ang kagandahan dito sa total permanent disability, for example, na-aksidente ka, naputulan ka ng daliri, naputulan ka ng kung ano-ano diyan, 'di ba? Nasugatan ka, 'di ba? Pwede mong i-avail. Okay? Pero depende 'yan kung magkano yung ginastos mo sa ospital. For example, kung umabot ng 100,000 yung ginastos mo pampagamot sa ospital, so 100,000 lang yung mare-reimburse sa'yo. Actually, meron tayong tinatawag na ECOC o yung tinatawag na Electronic Certificate of Coverage na kung saan doon nakasaad kung magkano ang bawat parts ng ating katawan, 'di ba? Kung magkano, for example, yung daliri 40,000, for example, yung kamay nasa 100,000 yan. So doon natin malalaman, okay? So yun po ang total permanent disability. Next naman yung unprovoked murder and assault. Ito po makakakuha ka po diyan ng 125,000 up to 250,000. So kapag sinabi nating unprovoked murder and assault, halimbawa, meron kang mga kapitbahay dyan na nagsiselebrate ng birthday party, tapos nag-away, dalasing, di ba? Ang ginawa mo lang naman, lumapit ka kasi gusto mo lang naman awatin o gusto mo lang naman pigilan. Kaso ang nangyari, ikaw yung natamaan, di ba? Kung ano man yung nangyari sa iyo diyan, natamaan ka, okay, kung ano man ang nangyari sa iyo, ikaw yung namatay. So yun po yung tinatawag na unprovoked murder and assault, yung hindi sinasadya na pagpatay, okay? So diyan pwede ka pong makakuha ng 125,000 up to 250,000, and then yung ating medical reimbursement, ito naman po ay 100,000 up to 200,000, at syempre meron din tayong daily hospitalization income per day. Ito naman yung daily hospitalization income. Ito yung, for example, na-admit ka ng ospital. Tapos, syempre, minsan, pwede tayong abutin doon ng 5 days, up to 10 days, diba? So, pwede kang magkaroon ng 1,000 up to 2,000 hospitalization income. So, ibig sabihin, kahit ikaw ay naka-admit, pinapalitan po ng company yung araw na hindi mo pinasok. At syempre, ayan, meron tayong burial assistance na 25,000 up to 15,000. Ayan, so meron din tayong actual cost of ambulance assistance. At syempre, yung ating emergency room assistance na worth 10,000 pesos. Okay, dito naman sa emergency room assistance, diba, alam naman natin minsan na kahit may nararamdaman tayo na parang ayaw natin ipatingin kaagad, at marami din sa atin
na isusugod sa ospital, pero may ibang ospital kasi na hindi agad inaasikaso yung pag may mga ganitong cases. Pero kapag nakita ng ospital na ikaw ay OVI insured, di ba? Ayan, so talaga asikasuhin ka nila kaagad at hindi ka na mahihirapan na dalhin sa ospital yung pamilya mo or kamag-anak mo na gusto mo ipatingin sa ospital or i-admit. At syempre, para naman sa mga OFW, meron tayong Repat Care for OFW and migrants na worth 1.2 million pesos. Okay? So, ayan, napakaganda nitong programa kasi sa panahon ngayon, di ba, meron tayong Repat Care na tinatawag sa OWA, kaya lang kung aasikasuhin mo ito, so sobrang tagal ng processing. Pero kung ikaw ay OVI, di ba, o insured ka ng OVI, ang Repat Care po, mag-avail ka lang po ng isa po sa mga packages, pwede mo po itong i-claim, okay? Pwede, isa po ito sa mga makukuha niyong benefits. Okay? So next naman, magkakaroon ka po ng lifetime discount sa mga products natin sa empowered consumerism. Ayan, magkakameron ka ng massive rebates at syempre, magkakaroon ka ng access on exclusive trainings and education. Katulad ngayon, every Thursday and Saturday, ayan, pwede ka rin magkaroon ng ATM card. Ayan, it's either BDO or China Trust. At syempre, magkakaroon ka ng access para ma-enjoy mo yung benefits sa ating business platform. Ayan, so ano ba yung business platform natin na yan? So, ito, isa lamang, para ikaw ay maging insured, okay? Para ikaw ay maging OVI insured, kailangan mo lang mag-avail ng isa po sa mga packages na to. Unang-una po dyan itong essential package. So, nagkakahalaga po ito ng 9,990. So, kasama po dito sa coverage, magkakaroon ka po ng 1 million coverage. At isa po sa mga pamilya mo ang pwede mong bigyan ng 500,000 coverage. So, diba? So, ang kagandahan, kapag nag-avail ka po nitong essential package, pwede mong bigyan isa po sa mga pamilya mo. Okay? So, number 3 naman, ay kung ikaw ay OFW, meron ka ring Repat Care na 1.2 million. O, diba? So, yun ang kagandahan. Ibig sabihin, ang Repat Care, kahit saan, kung ano man ang mangyari sa iyo diyan sa ibang bansa, 'di ba? Kung ano man ang mangyari, 'di ba? Pero wag naman sana, 'di ba? So magkakaroon ka ng Repat Care, ibig sabihin kung ano man ang mangyari sa iyo or yung labi na kung saan pinangyarihan yung isang incident from the place to death or to the place na kung saan mo dalhin dito sa Pilipinas, pwede po. Ayan, so yan po ang magandang advantage kapag meron kang Repat Care. Okay? At yan, dito naman, syempre kapag nag-avail ka ng essential package, so ito po ay 9,990, tama po. So kung i-divide mo siya sa 365 days, okay? So ibig sabihin sa isang taon, so parang umaabot lang ng 27.37 per day ang nagagastos natin kada araw. Diba? So napakaliit na halaga, pero napakalaking tulong para sa atin, para sa ating sarili na ma-insured tayo, di ba? So napakalaking bagay niyan para sa atin. Lalo-lalo na kung ikaw ay breadwinner at talagang nagsasakripisyo para sa iyong pamilya. Okay? So pangalawang benefits naman, ayan, syempre magkakameron ka ng 25% up to 30% discount para sa retail profit. Ayan, pangalawa naman, syempre magkakaroon ka ng direct referral bonus. So, itong direct referral bonus, paano ba yan? Okay, so ang gagawin mo lang, kapag after mong sumali dito sa business, magre-refer ka lang ng mga kakilala mo. Lahat ng mga kakilala mo, mga ka-batchmates mo, ka-office mates, kaibigan, kamag-anak, pati mga ka-ex mo, isama mo na rin. Ayan, so i-refer mo lang sila lahat. So, kakausapin mo lang, ayan, so ang gagawin mo lang is, kami yung bahala ma-explain, kami yung bahala magpaliwanag, and then kapag kasumali yung, kapag nag-avail din ng isang essential package, ayan, kayo po yung kikita. Kikita po kayo ng 1,000 direct referral bonus. Okay? So, ngayon, ang kagandahan dito sa ating direct referral bonus, di ba? For example, ikaw to, kapag ikaw naman ay nakapag-refer ng 10 katao at lahat ng ni-refer mo na yon ay umattend ngayong gabi. Ayan, umattend dito every Zoom presentation natin. Okay, so meron kang chance na kumita ng 10,000 pesos. O diba? Imagine, kung 10 tao yung dinadala mo every Zoom presentation natin at yung 10 katao na yon ay sumali at nagka-interest at nag-avail ng essential package,
kikita ka kaagad ng 10,000 direct referral bonus. Okay? So, yun po ang kagandahan ng ating negosyo. Okay? So, dito naman, papaano naman ang direct referral bonus? So, ang gagawin mo lang, for example, dahil online tayo ngayon, pero bumabalik-balik na rin tayo sa offline, tama po ba? Halimbawa, si Ana naghaw. O, diba? Naghaw si Ana. So, nagtanong siya ngayon kung papaano ba yung insurance na yan. Okay? So, ikaw naman, so, pinaliwanagan ko, diba? So, nag-create ng GC. Okay, nag-create ka ng GC at inintroduce mo sa akin si Ana at napaliwanagan ko, nagustuhan ni Ana ang ating insurance. So, nag-avail siya ng isang essential package. So, may kita ka na 1,000 pesos. For example naman si Bong. Si Bong naman, isa siyang OFW, halimbawa. Nagtanong din na curious kung papaano yung insurance na yun, papaano ma-insure. So, napaliwanagan natin uli, nagka-interest, nag-avail ng essential package, so meron ka na namang kita na 1,000 pesos. So, ibig sabihin, sa dalawang referral pa lang na sumali, okay, meron ka nang kikitain na 2,000 pesos, okay, sa direct referral. At ang kagandahan dyan, once na kapag nakita ng ating sistema, okay, ang sabi ng kumpanya, gagawa ka lang daw ng yung organization kaliwa at kanan. So kapag nakita yan ng ating system na si Ana at si Bong ay nag-match, meron ka pang additional income na 1,800 match sales bonus. O diba? So napakagandang negosyo. Ibig sabihin, bukod doon sa 2,000 na kinita mo kanina sa dalawang tao, plus 1,800, so meron ka ng additional income na worth 3,800 pesos. O, diba? So, yan po ang ating essential package kapag ikaw ay nag-avail. So, darating yung time na hindi lang naman si Ana at si Bong yung i-refer sa'yo. Tama? So, posible ba na yung mga i-refer ni Ana at Bong ay hindi mo nakakilala? Tama, kasi si Ana pala ay marami pala siyang pwedeng offera ng ating insurance sa Ilocos, sa Batangas, sa Cebu, sa Marinduque, sa La Union. At si Bong naman, isa palang OFW na marami pala siyang pwedeng offera ng ating negosyo sa Milan, sa Hong Kong, sa Japan, sa Africa, at sa Batangas, di ba? May Batangas pa. Okay, so darating yung time na habang ikaw ay nagtatrabaho abroad, di ba? Nagtatravel, nagpapahinga sa bahay, naglalakwatsa, o kung ano man ang ginagawa mo, kung nasaan ka man ngayon, darating yung panahon, nakikita ka na lang ng 181818 ng paulit-ulit sa panahon na yan. Okay? At ang kagandahan dyan, once na yung mga taong yan na natulungan natin at naintindihan kung gaano kaganda ang ating negosyo, at kapag yan, kapag sila ay kumita na rin, syempre, kapag kumita na sila, hindi mo na mapipigilan kumita yan. Tama po ba? Hindi mo na rin sila mapipigilan dahil yung mga taong natulungan natin ay meron ding pangarap at marami ding mga tao nakakilala na gusto din nilang tulungan sa pamamagitan ng ating negosyo. O, di ba? So, nakita nyo naman, di ba? Hindi na tumitigil. Di ba? So, hindi na titigil ang ating negosyo kapag tayo ay nakatulong din sa ibang tao. Okay? So, ganyan po kaganda ang ating online platform. So, bukod po sa essential package, meron pa po tayong tinatawag dito na enterprise package. Okay? So, once na kapag ito naman ang in-avail or kapag ito naman po yung nagustuhan ninyo, dito meron ka pong kikitain na direct referral bonus na worth 6,000 pesos. At ito naman po ay nakakahalaga ng 29,990. At ang mga inclusion naman po nito, ayan, meron ka pong, magkakaroon ka po ng 3 million coverage. Ayan, so, di ba, yung kung kanina 1 million, dito naman 3 million coverage yung pwede mong makuha. At yan, 47 na miyembro ng pamilya mo o kaibigan mo ang pwede mong pagbigyan ng insurance na ito, ng personal accident insurance na ito. At yung iba naman, pwede mong bentahan, okay? At pwede mong bentahan ng 500,000 up to 1 million coverage. Okay? Para naman sa mga OFW, ayan, kung ikaw ay OFW, di ba, meron din itong kasama na Repat Care na may kasamang 1.2 million coverage. At kung meron ka namang OFW or kamag-anak, pwede mo rin silang bigyan o bentahan ng isang Repat Care. O, di ba? So, ganun po kaganda. At ang pinaka-excited dyan, ang potential income mo dito ay 2,592,000. Ito po yung potential income na pwede po ninyong kitain once na kapag kayo ay nag-avail ng enterprise package. At syempre, hindi mawawala dyan yung ating Max Victus package. So ito naman po ay nagkakahalaga ng 69,990. At kapag ito naman ang in-avail mo or kapag ito yung nagustuhan mo, di ba?
magkakaroon ka po ng direct referral bonus dito na 14,000 pesos. Ibig sabihin, kapag meron ka pong na-offeran or ito po yung in-avail ng kausap mo, meron ka pong kita na 14,000. Ayan, so ang inclusion naman nito, magkakaroon ka po ng 3 million coverage at 11 up to 19 na miyembro ng pamilya mo o mga kaibigan mo ang pwede mong pagbigyan o bentahan ng 500,000 up to 1 million coverage dito po sa Max Victus package. At kung OFW ka, magkakaroon ka din ng 1.2 million coverage at kung ikaw naman ay may kakilalang OFW, di ba? Pwede kang magkaroon ng magkaroon ng OFW, ayan, pwede mong tulungan yung mga OFW at pwede mong bigyan o bentahan ng 7 Ripat Care. Okay, so yan po ang Max Victus. Ayan, so ang kagandahan dito sa negosyo natin, ayan, so bukod po sa mga direct referral bonus na pwede nating makuha, ayan, meron po tayong tinatawag dito na Get 5 promo na galing sa ating company sa Empowered Consumerism. So ito po ay pwede po nating ma-avail starting October 1 up to November 30. So meaning, pwede mo siyang ma-avail up to 3 months once na ma-hit po ninyo itong ating Get 5 promo. So bukod po sa pwede natin kitain sa direct referral bonus, di ba, sa 1,000, sa 14,000, ayan, meron pa po tayong pwedeng matanggap na bonus. So for example, kung meron kang kakilala na nag-avail, di ba, ng 5 Essential Pro, meron ka pa pong incentive or bonus na matatanggap from company na worth 3,000 pesos. Kung meron ka namang kakilala na nag-avail, meron ka 5 kakilala na nag-avail ng enterprise package, meron ka pa pong matatanggap na 6,000 incentives mula sa ating company. At kung ikaw naman ay meron kang 5 kakilala na nag-avail ng Max Victus, meron kang 10,000. O kung Max Corporate naman yan, kung nakalima ka na na-offera ng Max Corporate, edi maganda, meron kang incentives na 30,000, di ba? At kung yan naman ay Max International, o kung marami kang kakilala na nag-avail yan, mga 5, meron kang 80,000, meron kang additional 80,000. At syempre, yung pinakamalapit dyan, yung ating Max Orbix, kung meron kang kakilala, 5 kakilala na nag-avail, di ba, ng Max Orbix, meron ka pang additional bonus na 120,000. So ganyan po kaganda yung ating negosyo. Meron ka nang kinikita, 'di ba? May pa-bonus pa mula sa ating company. At ang kagandahan, pwede niyo pong itanong 'yan mismo sa coach niyo, sa mga coaches ninyo kung paano po mahihit yung ating Get 5 promo dito sa ating Orbis Victus International. Okay? Ayan, so syempre sa kagandahan ng ating business dito po sa ating second division, marami na po ang nakahit ng ating promo. Ayan. Ito naman po ay Get 3 promo sa ating company. Ayan, so isa po dyan, karamihan po sa mga nakahit po ng ating Get 3 promo ay mga OFW business partners natin. Isa po dyan si Shirley Terada, ayan, si Marites Ave. Ayan, sila po ang mga OFW na nakahit ng Get 3 promo. So, nangyari lang ito nung nakaraang buwan, pero mas malaki yung ating promo, yung incentives na makukuha natin ngayon. Kasi imagine, di ba, in just 2 months, di ba, pwede mong mahit, 'di ba? Yung limang packages na 'yon. Depende kung alin doon yung kukunin ng ating mga clients o mga prospects. Ayan. So congratulations sa lahat po ng ating mga nakahit ng ating promo. Syempre gusto ko lang i-congratulate sa ating mega family yung mga nakahit ng ating Get 3 promo. Syempre hindi mawawala diyan si Coach Josephine Arabe, si Coach Jomar Mar, at syempre walang iba kundi si Attorney Drew Magturo na nakahit po ng ating Get 3 promo last month. Ayan, so syempre, hindi magpapatalo dyan yung ibang mega family. So kung nakaya nilang i-hit, kaya din natin. O diba? So, ikaw na po ang next na makakahit ng ating Get 5 promo ngayong buwan. Okay? At syempre, dito sa ating negosyo, ang kagandahan, hindi mo gagawin mag-isa. Dahil may grupo na gagabay sa'yo. So, ito po ang mega family. So, ang kagandahan, kung meron kang mga iba pa kausap, meron kang mga clients na teacher or mga negosyante, dating government employee, kung meron kang mga iba pa kausap na high school graduate or mga Ilocana, mga Bisaya. So, marami tayong mga business coach, mga online coaches po ang pwede pong magturo at mag-guide po sa inyo dito na pwede rin po ipakausap po sa kanila. Okay? So, yan po ang mega family. At syempre,
hindi po mawawala dyan ang ating napakagandang sistema. Yan po ang Mega Hybrid System. So, dito po, after nyo sumali, meron na pong proven and effective system which is step by step. Ituturo po namin sa inyo. So, isa po dyan, ang Mega System 1.0 at syempre Mega System 2.0. Actually, meron na nga tayong 3.0. 3.0, actually sabi nga, 4.0 nga daw, di ba? Okay, so ganito po kaganda ang ating sistema kasi so time to time actually nag-a-update kami, ini-innovate namin yung ating sistema para mas madali po nating magawa ang ating negosyo. At syempre, para makapag-produce din tayo ng magandang result dito sa ating online platform. Ayan, so isa lamang ito sa mga testimony, ayan, itong mga testimonials ng ating mga business partners na naka-claim ng kanilang mga reimbursement. So isa po diyan, ayan si Jeffrey Gonzalez, actually isa po siya sa mga nagtatrabaho, isa po sa mga breadwinners natin, pinakamasipag na breadwinners natin na naaksidente at siya po ay nabalian ng buto dahil po sa motor accident. Okay, so buti na lang, ayan, naka-insured ako, okay? Buti na lang daw naka-insured siya, okay? So ang kagandahan kasi dito, nung siya ay nagpa-hospital, so almost 160,000 po yung kanyang ginastos nung siya po ay nagpa-hospital. Dahil siya po ay insured po ng OVI, okay, na-claim po niya ang 160,000 pesos po sa medical reimbursement. Okay, so yan. Yan po ang kagandahan ng ating negosyo. Kasi syempre, di ba, paano kung mangyari sa atin yan, di ba? Tapos, kung meron ka mang savings, edi mas okay. Kaya lang, syempre, lahat ng mga savings natin, pinagpagura natin yan, tama. Pero kung mapupunta lang din naman doon sa ipanggagamot natin, sayang naman yung pinaghirapan natin, di ba? Yung ipon natin, o di ba? So, buti na lang, merong Orbis Victus International na kung saan pwede mong i-reimburse lahat ng mga nagastos natin. Okay? At syempre, isa din po sa mga OFW, ayan, isang kabayan din ang naka-experience ng ganitong accident habang siya ay nagtatrabaho sa Saudi Arabia. Ayan, so ayan po. So ang nangyari po ay nag-grinder, 'di ba? Nag-grinder naman ang kanyang daliri. At buti na lang naka-insured din siya dito sa OVI. So dito naman nakapag-claim din po siya ng medical reimbursement worth 113,000. So buti na lang, 'di ba? Meron siyang OVI kasi 'di ba, almost 100,000 yung ginastos niya, buti na lang may savings, 'di ba? Paano na lang kung wala, 'di ba? Buti na lang hindi niya nagamit yung kanyang savings, buti na lang meron tayong medical reimbursement dito sa OVI. At syempre, hindi mawawala dyan yung pinaka-latest na yan na nag-claim ng ating medical reimbursement. So siya po si Miss Maria Melinda de Guzman. Ayan, so isa po siya sa mga naka-insured at nakakuha din po. Isa po sa mga pinakabago at nakatanggap po. Ayan, mainit-init pa na nakatanggap ng medical reimbursement ngayon. Okay? Ayan, at syempre hindi din mawawala dyan yung mga nakapag-claim din mula sa ating burial assistance. Ayan. So ito naman po si Rowena Baguio na actually hindi nila alam na yung kanilang kamag-anak na nasawi, ayan, na nasawi ay member pala ng OVI, naka-insured pala. Buti na lang pala naka-insured yung kanyang pamilya na nasawi. So buti na lang, 'di ba, meron silang na-claim na para dun sa burial assistant, 'di ba? So ganun po kaganda yung ating negosyo dito po sa empowered consumerism. Ayan, so isa lamang po to sa mga patunay, ayan, na mga nakapag-claim na talagang marami na po ang mga nakakuha po ng benefits dito sa ating Orbis Victus business. Ayan. So napakarami. Ayan po. Ito naman nag-claim din siya. Ito naman mga OFW na ating digital partner din na naka-insured at isa rin po sa mga nakapag-claim ng ating OVI reimbursement. Ang kagandahan dito, 'di ba? Habang ikaw ay nagtatrabaho na kung anuman, kahit anuman ang mangyari sa atin, 'di ba? Magkakaroon ka ng peace of mind kasi merong company na tumutulong sa atin. Merong company na handang tumulong sa atin. Okay? Ayan. So, napakarami. Ay, ito naman, nakapag-claims din. Isa din digital partner na nakapag-claim din ng kanilang insurance, ng kanilang medical insurance. Okay?
Ayan, so dito sa ating negosyo, darating din ang future natin na tayo ay bukod po sa personal accident insurance, na tayo ay magkakaroon din ng health protection, car protection, motorcycle protection, house protection, fire protection, at calamity protection. Okay, so ayan po ang future na naghihintay sa atin dito po sa Orbis Victus International, o di ba? So, yan dito ang kagandahan, di ba? Talagang bukod sa kumikita ka pa, magkakaroon ka pa ng peace of mind habang ikaw ay nagtatrabaho para sa iyong pamilya. Ayan, dito sa OVI, protect your present, protect your future, protect your assets, and protect your potential. In everything we do, we think of you. So yan po ang Orbis Victus International. So bago po ako magtapos, meron po akong mensahe na iiwan po sa inyo. Okay? So we are all stories in the end. So just make sure, okay, just make it a good one. So siguraduhin lang natin ng ating story, okay, dahil ang ating magandang story na create dito sa Empowered Consumerism ay siyang magiging inspirasyon ng bawat tao dito sa ating community at syempre sa mga future business partners natin. Okay, so kung kaya nyo rin, kayang-kaya natin gawin. Okay, so thank you so much, Mega Family, sa lahat ng umaten sa ating mga qualifiers na nandito ngayon. Okay, so back to you, Coach Vicky. Jean Rowena Fuentes for the very informative and detailed explanation to us. Grabe, di ba? Napakaganda talaga ng ating sistema. Imagine mo, protektado ka na, insured ka na, at the same time, pwede ka pang kumita ng milyon. Diba? For only 10,000 pesos, insured ka na for good for 1 year. Isang taon mo na mapakinabangan. Ito yung maganda kasi bakit? Imagine mo, pagka-avail mo ng package, automatic pwede natin gawin at umpisahan ang negosyo natin. Diba? Saan ka pa? Diba? Imagine mo sa labas, pag kumukuha tayo ng insurance, good for ilang years bago natin makukuha yung ating dividendo kumbaga. Pero dito, pagka-umpisa pa lang natin, pagka-avail pa lang natin ng package, insured ka na, anuman ang mangyari sa'yo, puprotektahan ka ng ating kumpanya. Hindi tulad sa ex mo, pinangakuan ka pero iniwan ka pa rin. Ay, sas. Tumatawa kayo dyan, siguro relate kayo. Ayun. Diba? So, thank you so much, Coach Jean. Palakpakan naman natin si Coach Jean. Ayan, so sa ating mga guest dyan, alam ko napakaraming guest natin ngayon, Coach Jean. Sobrang dami nating guest. Sisilipin ko lang sa ating chat box kasi hindi ako papayag na yung ating mga guest ngayon, hindi natin sila ma-recognize. Kasi bakit sila yung importante ngayon? Imagine mo, di ba, ilang milyon ang tao sa Pilipinas, pero bakit kaya ikaw yung nandito ngayon? Bakit kaya ikaw yung dinala ni Lord dito ngayon? Ibig sabihin dyan, ikaw yung dinala dito ni Lord ngayon kasi bakit gusto lang ni Lord na protektahan yung sarili mo. Na imagine mo, di ba, kumpleto na, kumbaga all-in-one na dito sa Mega Family, kumpleto Ricardos na, wala ka nang hahanapin pa. Di ba? Okay, so sisilipin lang natin yung ating mga guest for tonight. Ayan, so sandali lang. Okay. Saan na ba siya? Ito pala. Okay, so ayan. Hahanap ako dito ng guest. Ako na yung mag-recognize. Ako na yung mag-recognize kasi para walang kawala, 'di ba? Okay, so hello po kay James Giron. Ayan, so kaninong guest si James Giron? Kay Coach Erica Aquino. Sa akin, Coach. Ayun, kay Coach Erica Aquino nga. So, baka may mga katanungan ka po, Sir James Giron. Habang nandito yung ating speaker for tonight na kayang sagutin kung ano man yung mga katanungan pa na hindi nyo naintindihan, pwede nyo pong itanong ngayon sa ating speaker. Ayan. Nasaan kaya si James Giron? Okay. Naka-on cam ba siya? Oo, Coach, naka-on. Oh, hello James.
Pa-unmute po ng iyong James, para magkaintindihan tayo. Kwentuhan tayo, James. Baka may mga katanungan ka pa, baka may mga bumabagabag pa sa iyong puso at isipan. May question ba si James? May question po ba? Mukhang nahiya siya. Before natin tawagin si James, Coach Josel. Hi, Coach. Ayan, pasuyo na lang po. Meron lang tayo kung ipapakita sa kanila. Andyan pa ba si si James? Wala pa siya, Coach. Sige, okay lang. Next na lang po. Apo. Wait lang, Coach. Merong isi-share share slide si Coach Josel para doon sa kaalaman ng buong team natin. Kasi nag-create tayo ng isang department para sa OVI, which is the claims department, para mas mapadali yung ating claiming. So, I am assigned as the head of the OVI claims department. Para alam po nila kung sino yung kukontakin nila. Actually, meron na tayong pinoprocess ngayon na isang OFW na nagpo-process ng claim. So ayan, si Coach Aiza Joy Salinas, ako rin po ang inyong lingkod, si Coach Raymart and si Coach Jomar. So sila po yung pwede nating kontakin in case po na meron tayong claim sa OVI, or kung meron din pong katanungan, kami po yung hahanapin nyo. Kaya make sure mga distributors na friends po tayo sa Facebook. Pag hindi po kayo friends, syempre medyo mahihirapan kayo na So kasama yan sa MSRTS natin na kailangan lahat ng ating mga kagrupo ay friends natin sa Facebook. Okay? Mas pinadali po natin ang claiming natin sa OVI. Thank you, Coach. Yun. Thank you so much, Coach Josephine, sa information po sa ating lahat. So, di ba, hindi na tayo mamroblema kasi when it comes to kung ano man ang mangyayari sa atin, meron tayong mga claiming department na sila yung lalapitan natin. Ano man yung katanungan natin or kung ano man yung mangyari sa atin, sa kanila lang po tayo lalapit. Okay, di ba? Kumbaga, kumpleto na sa Mega Family, wala ka nang dapat problemahin pa talaga. Okay, so back tayo sa ating mga guest for tonight. So magtatawag po ako dito kasi baka may isa sa kanila may